nga nung uh, maisog sa tago ayan ah, si Congressman Alvarez na naman ang uh, pinag-uusapan niya dahil sa kanyang naging pahayag. Alam mo, kapag ka dinimanda nila si Alvarez o binigyan ng parusa, patunay lang yan na talagang walang freedom of speech dito sa administrasyon ni PBPM. Ang sabi nila, yung ginawa daw ni Pantaleon Alvarez ay isang krimen, incitement to sedition or incitement to rebellion. Pero tama naman ang sinabi ni Senator um, Villanueva. Eh ang uh, rebelyon ay pag-aaklas, paggamit ng dahas para uh, mabuwag ang gobyerno. Yan yung ginagawa ng terorista ng CPP-NPA. Si, si eh, naghimok ba si Pantalleon Alvarez na pag-aaklas laban sa gobyerno? Tingin ko hindi. Ang sinabi niya, bawiin ang kanilang uh, pagkilala dito sa administrasyon, no? Ano ba yung exact words sa ginamit niya? Um ito, babasain. withdraw their anyan, support ba yan? Support? Mm. lang natin yung oh, buong konteksto na context, para, oh, para, least, para mahimay himay natin. Sabi dito, and I quote Ako paulit-ulit kong binasa yan naghanap ako ng provision doon kung ano ba ang tungkulin ng AFP. Wala akong makitang nakalagay sa saligang batas na sinasabing the AFP shall protect the commander, the commander in chief. Ang nakalagay sa saligang batas ganito, the AFP shall protect the people and the state. Ngayon, pag ba pinayagan nating pumutok ang gera sa West Philippine Sea, yan ba pinoprotektahan ba natin ang taong bayan? Yan ba pinoprotektahan natin ang estado o state? Hindi po. Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, there will be countless dead bodies. There will be an imaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan. Kaya bago mangyari lahat, nakikiusap ako sa inyo. We don't have to hurt each other. We don't have to fire a single shot. Simple lang sa mapayapang paraan. Please withdraw your support to the chief executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan niyo ang provision sa saligang batas na to to protect the people and the state. Kapag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang gagawin kundi bababa sa pwesto niya. Kaya nga malinaw, hindi siya naghimok ng pag-aaklas laban sa gobyerno. So walang excitement to rebellion. Meron bang excitement to sedition? E eh, ano bang ibig sabihin ng sedition? Basahin natin kung ano yung nasa batas. Yung number one, to prevent the national government, and any provincial or municipal government or public officer from freely exercising his functions or prevent the execution of an administrative order. Meron ba siyang hinadlangan na katungkulan ng kahit sino sa gobyerno? To inflict any act of hate or revenge upon any person or property of any public office employee. Wala naman siya sinabi na patayin o saktan ang pagkatao ng presidente. To commit for any political or social end act of hate or revenge against private persons. Wala naman siyang binantaan na buhay na isang pribadong tao. To despoil for any political or social end person, municipality, or province, or the national government of all of its property or any part thereof. Hindi naman sinabi na tanggalin ang isang uh, um, lugar ng Pilipinas, no? nakabahagi ng Republika ng Pilipinas. No? So wala rin pong sedition. So, dahil incitement lang yan, yung paghihimok, tignan muna natin kung meron talagang krimen na hinimok si Speaker Alvarez. E malinaw, wala. Hindi siya naghimok na magkaroon ng rebelyon, hindi siya naghimok para magkaroon ng sedisyon. Ang problema po talaga nung sa mga tumututol sa binanggit na salita ng ating uh, uh, dating speaker, eh talagang nagkaroon po tayo ng pagbabago sa pagtingin sa papel ng ating hukbong sandatahan sa ating lipunan. Dahil ang 1987 Constitution po ay produkto ng people power ng 1986 kung saan ang kasundaluhan ang talagang unang nag-withdraw ng support sa dating Presidente Marcos Sr. na pinuretektahan ng taong bayan, people power ang tawag dyan, yan po ay naging dahilan kung bakit sa ating bagong saligang batas kinilala natin ang katung ang, uh, katungkulan ng hukbong sandahan bilang protektor ng taong bayan. So ngayon po, kapag hinimok mo ang hukbong sandatahan na gawin ang kanyang katungkulan na protektahan ang taong bayan, lalong-lalo na sa isang gera na hindi naman po sang ayon sa ating pangnasyonal na interes, hindi po krimen yan. Yan po yung paghihimok doon sa katungkulan nga po ng hukbong sandatahan na sila ay protector of the people. Tingnan niyo po ito ha. Section 4, Article 3, 2. The prime duty of the government is to serve and protect the people. The government may call upon the people to defend the state and um, in the fulfillment thereof, all citizens may be required under conditions provided by law to render personal, military, or civil service. Hindi po yan yung aking uh, naiisip na saligang batas na provision kung hindi yung provision that the uh, Armed Forces of the Philippines is the protector of the people. No, meron pong ganyang provision sa saligang batas. So ang sumatutan sa tingin ko po, walang kahit anong krimen na nagawa ang ating dating speaker at kapag sila po ay gumawa ng mga hakbang labang kay uh, dating uh, speaker Pantalon Alvarez, nagpapakita lang po talaga yan na wala po talagang kalayaan na magsalita sa lipunan nito. Na kapag ikaw ay nagbanggit ng mga salita na hindi nagustuhan ng administrasyon, ikaw ay papatawa ng parusa. At ito po ay labag sa Bill of Rights dahil ang pagpapataw po ng palusa parusa dahil sa mga salitang binigki, binig, binigkas ng isang mamamayan ay form of subsequent punishment na pinagbabawal po ng ating saligang batas. Nababagit mo, attorney, yung sa Article 2, Section 3, ito yung Declaration of Principle and State Policies. Civilian authorities at all times supreme over the military. Ang civilian ay... Nangiibabaw sa lahat ng panahon Ayan, sa uh, over the military. Mm -hmm. And the armed forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Ang hukbong sandatahan ang protektor ng taong bayan at ng estado. Mm -hmm. And its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. At ang kanyang pakay ay protektahan ang soberenya ng estado at ang integridad ng ating pangnasional na teritoryo. So malinaw po, nagkaroon po ng bagong katungkulan, pagkilala ng bagong katungkulan ang hukbong sandatahan So kahit sino po, po pwedeng manawagan sa hukbong sandatahan na gampan ang kanilang katungkulan na protektahan ang taong bayan uh, kapag meron pong abirya na nailalagay ang taong bayan. Mm -hmm. So kahit politiko rin siya attorney, pwede rin niyang i-exercise yung pagiging taumbayan niya na manawagan kung ano yung nasa kanyang saloobin, kung ano yung kanyang gustong maging opinion kasi ito yung nakikita niya. Uh, gusto niyang ipayag. In fact, dahil siya yung mambabatas, meron siyang parliamentary immunity from libel. Kasi nga hindi po pwede napigilan ang malayang pananalita ng mga kongresista dahil ang kanilang katungkulan ay talagang magdebate tungkol sa pulisiya. At hindi dapat magkaroon ng kahit anong hadlang sa ganyang debate. No? Dahil ang tamang pulisiya, ang pinakamabuting pulisiya, ay nakabase po yan sa tamang debate. So, meron nga siyang immunity against any uh, prosecution for libel dahil kinakailangan malayang nakapagsasalita ang mga representante ng taong bayan. Mm, naalala ko tuloy attorney yung pinalutang yung ideya na hihiwalay ang uh, ihiwalay ang uh, Mindanao sa Pilipinas na labagyan sa konstitusyon. Ganito ganyan, ganito ganyan, hindi, hindi nila nakita kung ano yung ugat, ano yung punto kung bakit pinalulutang yung uh, ideya na yon. Parang kagaya din ito, ano yung pinag-ugatan, ano yung uh, uh, dahilan kung bakit nabanggit nga ito ng dating speaker. Well, tingin ko mas sensitibo yung pagdating sa national territory. No? Dahil lahat naman talaga ng uh, Estado ay may karapatan na protektahan ang integridad ng kanilang teritoryo. Pero yung mga paghimok naman na pagbuo ng uh, um, bagong Estado sa Mindanao, yan ay nakatanim din sa karapatang pantao na self-determination. Kung talagang sa tingin ng isang tao o isang grupo ng tao na mas mabuti sa kanilang kapakanan ang maging isang malayang Estado, may proseso po na susundin tayo at yan po ay pagkakaroon ng plebisito sa buong lugar na maapektuhan ng pagbuo ng bagong estado ibig sabihin ang plebisito hindi lang po sa Mindanao kundi sa buong bansang Pilipinas mm -hmm. at nabanggit nga dito ni ano ni Speaker Alvarez na tugma din sa nabanggit ni Senator Villanueva na walang pag-aalsa walang pag-aaklas sabi pa nga niya dito malino, no we don't have to hurt each other we don't have to fire a single shot. So mapayap, sa so mapayapang pamamaraan. O oh, nga no, sa so wala pong rebellion, wala pong sedition. Yan um, malinaw ha. Ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police ba ay hindi mga private at personal uh, armed forces ng pangulo. Sila po ay mga protector ng ating bayan. Pero attorney, anong pagtataka? Dahil matapos nga itong pahayag ni uh, Congressman Alvarez, ay yung ilang mga kongresista na isimbestigahan ang uh, Uh, dating speaker. Eh, ang bilis nilang a-investigahan uh, uh, itong si dating speaker. Pero yung issue about illegal na droga na kung saan ay uh, kas, uh, nababagit ang uh, Pangulong Marcos sabay walang pahayag. Well, dito. nakapagtataka talaga yan. Kasi ang uh, pag-iisip, estado ng pag-iisip na isang Pangulo, ayan po ay vested with the national interest. lalong lalo na sa panahon na mukhang disididong presidente na pumasok sa isang gera na hindi naman natin mapapanalo. Mm -hmm. Yan ba'y resulta ng tamang pag-iisip o impluensya lamang na pinagbabawal na droga? Kaya nga po ang panawagan ng marami para mawala na po ang alinlangan ng taong bayan, para mapasinungalingan na ang mga sinasabi ni Maharlika at ang mga dokumento ni Maharlika, magpa-drug test na po, Mr. President. Yeah.